Anong tawag dito? Rock formation. Rock formation. Yeah, wait a minute. Lilipat na naman natin. Patay mo pa nyo. Ayun ang palis ko. Nangyari? May danan doon. Kapag di ko lang nakapit. Ay, oo. Doon pa? Kaya pa? Doon, oh, yan, oh, doon sa may... Ayan. Ayan. Doon sa may butas. Doon sa may butas. Oh, bakit mo nakasara? Ba't di nakasala ito? Dahan-dahan kasi kukuha mo na akong pang-load sa ano. Nasa tapat na pala natin yung hagdanan. Hindi natin nakita. Doon na kayo doon. Dito muna kami.